So for today, gagawa po tayo ng mango float. Ayan, so ito po yung mga ingredients na kailanganin natin. So umpisahan po natin sa ating mangga, yung ating condensed milk, yung cream, at saka yung ating graham crackers. Ayan, so umpisahan na po natin ang paggawa ng ating mango float. So, tapos na po yung ating paggawa ng ating mango float. So, hanggang sa muli po, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking channel. I-click po yung notification bell kung kayo po ay bago sa aking channel. Sa muli, salamat po ulit sa panonood. Ayan.